Mga idol atin pong pag-uusapan ang pahayag ni Ryan Garcia patungkol kay Rolly Romero at nais ni Roby Z. Ramirez na makalaban si Luis Alberto Lopez pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol kaya pag-uusapan na natin. Nakakagulat na pumayag si Ryan Garcia na bigyan ng laban si WBA Light Welterweight Champion Rolando Rolly Romero matapos itong magmakaawa sa kanya. Si Rolly, ay walang tigil na nagsasabi kay Ryan na labanan siya mula nang talunin niya ang 40 anyos na si Ismael Barroso sa pamamagitan ng kontrobersyal na ikasyam na round knockout na panalo noong nakaraang buwan noong ikalabintatlo ng Mayo. Sa halip na bigyan niya si Barroso ng isang karapat dapat na rematch upang linisin ang kontrobersya, ay paulit-ulit na tinawag ni Rolly si Ryan para sa isang labanan. Nagpost si Ryan sa social media na sinabi sa bagong nakoronahan na si Rolly, hiningi mo ito habang ang ilan ay maaaring tingnan ito bilang isang kakaibang hakbang sa bahagi ni Ryan upang harapin si Rolly, ito ay talagang predictable. Malinaw na alam ni Ryan na si Rolly ang pinakamahinang link sa mga kampyon sa 140 at ang tanging tao na may pagkakataon siyang matalo. Ang hakbang na ito ay nangangailangan ng panganib sa bahagi ni Ryan dahil kung matatalo siya sa isang fighter tulad ni Rolly, ay hindi niya masisisi ang pagkatalo sa pakikipaglaban niya sa isa sa mga pinakamahusay na tao. Sinabi ni Ryan Garcia na malapit na siyang bumalik sa 140, nag-aalok si Rolly Romero ng title shot. Ang Golden Boy promoted na si Ryan ay walang talento na talunin ang top 10 contenders, kaya makatuwiran para sa kanya na mag-shoot para sa cash out laban sa isang limitadong manlalaban tulad ni Rolly dahil kung lalabanan niya si Matias o Progreis, tapos na ang karera. Kung lalabanan ni Ryan ang mga kampion na sina Reyes Progreis, El Matias, o Josh Taylor, Malamang na manockout siyang muli at mas kidro. Basically, ang pinag-uusapan ni Ryan Garcia vs. Rolly Romero ay pera. At sa pangalawang istorya ay nagbigay pahayag at binati ni WBO featherweight champion C. Ramirez si IBF champ Luis Alberto Lopez noong Sabado ng gabi matapos ang kanyang mapanirang fifth round knockout na panalo kay Michael Conlon at pagkatapos ay ipinalam sa kanya na ang dalawa ay nasa collision course para magkita sa isang unification clash sa 126 division. Hindi dapat magkaproblema ang top rank na gawin ang Luis Lopez versus two-time Olympic gold medalist na si Robisi Ramirez unification match. Ang kapangyarihan at hindi karaniwan na istilo ng pakikipaglaban ni Lopez ay maaaring magbigay sa mataas na teknikal na si Robisi ng ilang mga problema dahil hindi siya nakipaglaban sa sinumang ganoon bilang isang profesional. Si Ramirez ay mukhang outstanding kamakailan na tinalo si Isaac Dogbo sa pamamagitan ng one-sided 12-round unanimous decision noong Abril para makuha ang bakanting WBO featherweight title pero mas gusto ni Lopez na makalaban si Wood. Sinubukan ni Lopez na tawagan ang bagong nakoronahan na WBA featherweight champion na si Lee Wood na tinalo ang mahinang weight-drained na si Mauricio Lara noong Sabado ng gabi Ngunit napatunayang walang saysay -say iyon dahil pinahintulutan ka ng promoter ng British fighter na si Eddie Hearn, alam ng mga tagahanga at media pagkatapos ng laban na plano niyang ay pareha sa laban kay Josh Warrington sa susunod na laban. Si Robisi ay may title defense na kailangan niyang iwasan muna para sa kanyang WBO featherweight belt laban kay Satoshi Shimizu sa ikadalawamputlima ng Hulyo sa Ariake Arena sa Tokyo, Japan. Iyon ay dapat na isang lakad sa parke para sa mahuhusay na manlalaban na Cuban. Kung nais ni Luis Lopez na gumawa ng mabilis na turnaround sa Agosto o Setyembre, kakailanganin niyang pumunta sa ibang direksyon dahil malamang na hindi pa magiging handa si Robesi. Hanggang dito na lang mga idol!